ka dyan? Oras ka po, alas 7:35 na sa kagabi nun. Love Radio Time is the Philippine Standard Time. Mayong gabi sa mga suki kapwa natong nagmahal. Nasaktan. Nag-shopping. Sa dihang way kwarta, mampalit. Dito, window shopping lang to. Window shopping na lang ang padulungan, no? Pero ako kasagarang kapwa pag matubit ako mall, hilig juga ko ng window shopping. Oo. Pero dili kasagara ng mga baligya sa unsay sulod sa tindahan akong tanawon. Window shopping ko sa mga tao sa palibot labaw ng mga gwapa. Mas nindot pa kina sa tanawon kaysa sa mga gamit nga imuhang gustong paliton. Dito pagtanaw nimo sa presyo ay nako. Talenturahon na ka. Babati ta sa ito ang contact number 0910-1085-215 niya itong text line, Facebook account Love Space Radio Space Davao. Niya ito ang personal Facebook account Michael Space Ling Space Iotonyo Space. Okay, morat to siya. Hindi naman pasobra. Okay, dahil sa ito ang fan page 907 Michael.Ling. Niya ko ang sparring partner niya ito kalimtan kay basin niyang mangluod ning luod na daan. 907 Io.Tonyo. Okay. Pabati mo ka na ito kapwa kay araw na makahinabi ta. Live ta karon sa ito ang Facebook via Facebook streaming. I-follow lang ninyo mga kapwa, no? O sa dihang dito maglangan niya na ako ang sparring partner na Berlini na. Aniya si Io.Tonyo. Aniya na ang tigulang nga nagkaang-kaang. Bisa nagaluhod, mugahi gyapon ang tuhod. Labaw na pag chicks guwapa, grabe gayud mo birada. Ang forever playboy, Io.Tonyo. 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 Naton kanan mga syokeng tigpaminaw nato karon ay pa nanginong apo han Io.Tonyo na tangtanan. Kumusta ang imong adlaw yo? I'm very much fine, thank you. How about you? Grabe na yun ang mga English ni mo ba? Practice ko daw, basidik masalaag ko sa US. Malalala ko ng bagong presidente ito si Trump. Bawal na ka dito yo, kaya mga kuan dito, kining ang ilang presidente dito, racist kayo. Bawal lang mga murag teroristag naong. Ay, grabe po sila. Dili unta sila magpana. Sige lang bus lang mag-ana. Gani. Ay, ito maglangan nyo, niya na ito ang mahiwagang Rolika. Hopla man ni popcorn. Asa na ito nung yo? Ay, sa pahambugay. Okay, unahan ako yo. Sige tayo, unsa na tayo, sama na. Kanya na yo, pambugay ta, ha? Ganyan, sa may muhaga. Nainomdom lang ko sa unang panahon itong estudyante pa ko yo. Ngayon sa ba, pag makainomdom bitaw ka sa mga kagahapon ni mo sa una, makatawa na lang ka. Makainomdom na nila. Ilabi na itong estudyante pa ko yo. Sa matagay. Kato nag-test me sa muang klase. Ningon ang maestra sa kuha to audio. Nga na siya. Unsa man imong test paper nimo nga blanco man eh. Na simple naman ta kayo ang test na to. Yes or no lang. Ana po dayon ko yo. Unsa man ma'am, kaning di ba silence means yes? Mo nang blanco na siya ma'am kay silent lang ko. Sabot na yes tanan.
O na yun, sinita ba? Wala iyo. Kuhan kayo, kadawat ko malaking titik na letter O. Sa laktan ng mga sulti, zero. Ay, sige lang day. Mawag niya kasagarang mga kagito sa unang panahon nga ay nako. Makagigitag yun nga maka-experience tagbutlog. Pero wala na sa kuha day. Mga bayo, sa may kaagin mo sa unang panahon nyo. Ay, nako, gipangutaan niya ko sa mga maestra. What is sentence? Pero wala pa ko una niya gipangutaan niya. Kung classmate ingon nga, what is sentence? Muna ito ga, Pedro. What is sentence, Pedro? Anya, kalimot man siya. Tapos ako na nagitudlo sa maestra. Ikaw na lang kuhan, kining tunyo. What is sentence? Anya po din ko nga, ma'am, kanyang sentence, ma'am, it's a big problem. Sentence is a big problem? Sa pagkaon sana? Pagkay ko naman. Oo, sige, go. Anya ko nga, sentence is a big problem. If you are inside the city jail because it's life sentence. Anya yung may sir, bright tag, hindi mo, pagpakan ako ka. Very good. Kaperte gini mo, no? Ay, tawag yun. Mas labab ako ni mo. Ikaw, zero ka ako. Oy, perfect. Pero sa amin yung sa ginuyo, nobody's perfect. Ay mo, nang zero gyapon. Pakyas! Alas 7:42 na! Pabati mo, kaduhang hugna kapwa. Padayon ta sa unahan, ako ang inyong boss. Kaya lang kanunay nagpaubos, kaya ang lamihan tuwa sa ubos. Ito po yung DJ Mike Kiling, ko ba na ko ang sparring partner? At ang inyong forever playboy. At na, si Ayan Tanya. Ay, naka. Gani! All my friends are heathens, take it slow.